Hi mga ka-L, ang ating recipe for today ay pork binagoongan. So ano mga ka-L, ready na ba kayo? Umpisa na natin! So ayan mga ka-L ang ating ingredients sa ating putahe for today na lulutuin. Sibuyas, bawang, kamatis, sili, ang ating karne at syempre alamang. So yung kinuha po nating karne is pork chop po, tapos pinahiwa na po natin siya sa maliliit na piraso. So ayun guys, umpisa na natin ang ating pagluluto. So mga ka-L, ganyan yung ating hiwa ng karneng ating gagamitin sa ating binagoongan ngayon. So, ayan po, hinugasan po natin ng kamatis. Hugasan din natin yung ating sili at sibuyas bawang. Yan po ang ating kusinera for today. Sinama na naman ako eh. Ayoko nang kasama Hindi pa eh. kasama, o yan. Ayoko, hindi ako magpapagod. Yan. Pero ikaw na maghiwa. Talaga mag Yan. So, hiwain muna natin yung ating kamatis. So yun, hiwain lang po natin lahat ng ating kamatis. Maiinip sila ganyan pala video ang vlog. Papas forward natin. So habang nagluluto tayo, pwede tayo magkwentuhan. So yun, gibilid lang natin dito yung kamatis guys. So ganyan po yung maganda paghiwa natin ng kamatis. Si Pang-Bisaya. Kasi pang-bisa. So, next natin yung bawang. So yun guys, didikdikin lang natin yung bawang. Parang madali siyang balatan. Kasi pag nandikdik na, ganun. Ang candy ano, ba't meron kang wedding ring? Kasal Hindi ka na yung ba? wedding ring, engagement ring niya. Ah, engagement. Pag wedding ring nandito. Hindi mo alam yun. Hindi sa Di ba tatlong beses ka na nagpakasal? Visit ka. Di ba annulled ka? No. So, yun. So, next natin dyan yung sibuyas. Hiwain lang natin siya ng maliliit. Yun mga ka-L. Hiwain na natin ngayon ang sibuyas. So, hiwain lang natin siya into guys. Strips pala. Ayun, dice nga. Ano ba talaga? So, yun. Then, pwede na natin ngayon painitin ng ating paglulutuang kawali. So, on lang natin to guys. So, on na siya. Pure coconut oil ng Baguio. So yun guys, pag mainit na yung ating kawali, pwede na natin lagyan ng mantika at pwede na natin igisa yung sibuyas, bawang at kamatis. So lagyan na natin mantika. Ilan mo na to? Lagyan natin yung bawang. Sibuyas yan. Ay, sibuyas at bawang. Bango mga ka-L. So pag golden brown na, pwede na natin ilagay yung kamatis.
pakakatisin natin yung kamatis. Haluin lang natin guys. Hanggang sa lumabas yung katas ng ating kamatis. So, pwede na natin sangkotsahin yung ating karne. Paalala mo rin yung pagkakas. Mahal mo yung kami dati 240 lang sa Robinson. 290 na yun. 311 na. Ito pala. Hindi, 290 na yung ano. Eh, di naman sila nagpuputong, diba? 290 na ulit ako. 240. So, mix lang natin siya guys. Then, iwan na natin siya. Let it simmer hanggang sa magkatas ng or magmantika yung ating karne. Kapal muna natin. Then guys, pagmamantikain na lang natin siya. So, yun ang tinatawag na Binagoongan. ipiprito sa sariling, gigisa sa sariling mantika. At sa pinagpakuluan mo ng ilaw? So, yun mga kael, nagmantika na siya. So, hintayin pa natin mas maluto yung ating karne bago natin ilagay yung alamang. So, yun mga kael, gagayatin lang natin yung ating sili na maliliit na hiwa. Para magkaroon ng dagdag na flavoring ang ating binagoongan. So, yung spiciness niya, para mas marami tayong makaing rice. So, sa mga timbahay dyan, ready na naman natin ang ating mga rice cooker. So, pwede na natin ilagay yung ating hiniwang sili. Yun. Guys, pasensya na kayo sa lighting natin na hindi natin naayos. Medyo ginawbi na kasi tayo sa pagluluto. Pero makikita nyo naman yung process ng ating pagluluto ng ating binagoongan na baboy. So, yun! Pwede na nating ilagay ang alamang. Hindi pinaalala. Masili na. So, yan. Pwede pa yan. So, ayun. Pwede natin ilagay yung alamang. Guys. Kunti muna, tapos nagdagdagan na lang. Dagdagdan na lang natin mamaya. Then, pagka nag-abot na yung kulo nito guys, luto na yung ating binagoongan. And pwede na natin siyang serve. So, yun nga mga kael. Luto na ang ating binagoongan. So, ready na natin siya for servings. So, ito na nga mga kael ang ating binagoongan. So, nanunot ang anghang at lasa ng ating bagoong. So, mapapalaban na naman tayo sa mga extra rice mga kael. So, sa mga susunod pa nating sulit tipid recipes, please subscribe to my channel. Hit like button and push nyo na rin yung ating maliit na bell button para ma-update kayo sa mga susunod pa nating video. Yun lamang mga kael, hanggang sa mga susunod pa nating recipe. Paalam! Kain na na!